Okay. So this is, and again, we're going to talk about another topic, which is sensory motor and integrative system. So we will be talking more of the pathway, no? Sensation. This is SNS or somatic nervous system. So the somatic nervous system, ano siya yung mga pathway? So motor and sensory. So gikan sa sensory receptor pasaka dito sa imong sensory cortex. Then from the motor cortex down to the descending pathway going to the effector organ, which is the muscles. That is for somatic nervous system. Okay. So a sensory impulses, which is the CNS, they become part of large pool of sensory input. So gikan na siya diri sa skin, di ba? Somatic man. Gikan diri mosaka mosulod sa nerve. This is an axon. Paingon na siya diri sa cord. So asa man siya mosulod pagabot diri sa cord? Dili na siya mosulod sa posterior or posterior horn ina-dry cell, no? Ah, Maagi na siya diri sa postganglion. No? Then diri mosulod na siya sa cord. Then you have here the interneuron. No? So, pero kay moadto man siya sa cortex, masaka na siya dito sa somatic, no? Sa sensory cortex. Then panaog na response diri moagi sa anterior horn magawas paingon sa effector organ, no, sa muscles. So ang integration sa sensation dito na siya gina-process sa cerebral cortex. Okay? So sa cerebral cortex, so daghan na siyang pathway, daghan siya ginadal-an kay ang response nato dili ra man siya gikan dito sa, although ang initiation sa motor response dito siya sa primary cortex. But ang pag-sending sa signals is also scattered, no, kung asa dapit nga mga areas. It could be sent to your ENS, na i-signal nga mo sa ENS, na po siya signal mo sa ECNS. Okay, so pero ang pag-integrate sa sensation is paingon sa sulod siya dito sa cord, sa brainstem, cerebellum, basal nucleus, cerebral cortex. Okay, dito na siya. So ma-trigger na yun ang atong conscious perception or sometimes even subconscious. Bitaw nang na mga reflexes. So, mo respond na yun sa changes nga tabo sa external or internal environment. Never mind that, no? Okay, higher naman. So, sensory modalities. So, we have sensory modalities. These sensory modalities are called somatic senses, no? So, which is makita na siya sa atong skin, no? Sa joints, um, siya even sa muscles na dry somatic senses, no? So, unsa may naa sa somatic senses nato natay tactile sensations such as touch, pressure, vibration, itch, and tickle. They fall on touch or tactile sensations. Then you have your thermal. So thermal, doraman, warm and cold. Then you have your pain. Sa pain nga sensations, daghan na siya, lacerating, electric light, dull. So depende na. Later on, i-discuss man na siya as we go along the course. And then you have your proprioception, that is awareness of the limb. Then you have your balance, no? Balance. No? So that is joint position in space. So that is balance. Then you have your visceral senses, which provide information about conditions in the internal organ. So that's why you perceive pain, no? So dito nagyapon na siya sa cortex. May mga sensory modalities. So a particular kind of stimulus, a change in environment, unhay maka-trigger siya og response. So ang atong sensory receptors na ano siya ginatawag nga selectivity. So when you say selectivity, kabalo na siya magpili kung ano siya nga stimulus ang i-interpret lang niya. So specific receptors will be detected by will detect specific nga stimulus. So muna nga natay, we call that as
discrimination. So, ma-discriminate nato, no? Isang gapiyong ta. Okay. So, ginakandak na siya ang stimulus mosaka dito sa ato ang utok. Okay? So, how does it conducted? So, it is being conducted by means of saltatory conductions. Pasaka dito, no? It jumps, the sensation jumps from one node subranvier to another, no? In the axon. And then, katong axon naka-attach to siya sa dendrite sa isa ka neurons na po. No? So, usually sa sensory neurons, ang ilahang type of neurons nga nadra is unipolar. Isa lang siya, axon, taas kaayo. Ana. Then naara siya gulamoy gamay para sa dendrites. So gina-generate na siya, no? So kung grabe gid ang sensation, let's take for example. Kung sao na to, di ba na kusi-kusi lang na inay di ka mag-response pero kung kusog na kaayo, di ba? We call that as summation of uh, stimulus, no? So maka-create na siya og graded potentials or maka-break siya sa threshold sa imuhang first order neuron. So i-conduct na niya nga sensation pasaka sa imuhang brain. Ito sa cortex. Then i-interpret, then does it warrant a physical response or just an autonomic response? So depende na sa imo. So inana siya, no? So this is now the flow. So we have the sensory neuron. So manay ka yung gina nga unipolar, no? Isa ni siya axon, no? So tumoy sa apikas nga end sa axon, you have there the dendrite. Naka-attach siya sa another dendrites of neurons. So this is an interneuron, connected na siya sa motor. So kung mga reflexes lang, pwede rin mo i-withdraw. Okay. Init, na feeling mong init, paghikap, kung sa may imong reaction, di ba, i-withdraw ni mo imong finger. So that is an example of reflexes. So kana siya nga crisis response, wala siya niabot dito sa brain. Okay? Withdraw na siya sa cord. No? So munang drain na siya mo agi sa interneuron, then going back to the effector organ. So, nanay mga microscopic structures sa ato ang sensory receptors. So, they are either free nerve endings. When you say free nerve endings, wala na sila covering. Some of the, we call it as uncapsulated. And we have also encapsulated, means na yung mga covering. So, locations, no? So, muna siya isa ka klase, so gaya na microscopic structures, no? So mo siya na siya free and encapsulated and uncapsulated. Sa locations kung asa sila makitaan. Okay. So example sa hands, nagana siya dry pain and nociceptors o thermoreceptors ano rin, no? Then you have your type of stimulus nga imuhang detect. So mechanoreceptors ba siya, nociceptors ba sa pain. So these are the classes of your sensory receptors. Then you have your exteroreceptors. So that is according to location. So external ba na siya gawas? Or naara siya sa sulod. We have vasoreceptors that is in visceral organs. And proprioceptors that is in muscles. No? That is in muscles. So these are the types, no? Environmental. So you have your mechanical. So you have pressure, touch, motion, sound, vibration, gravity. These are the type of stimulus na gina-detect sa mechanical receptors or mechanoreceptors. Sa thermoreceptors, heat, cold. So infrared radiation, heat, ragyapon na. Sa chemical, you have here mga changes sa molecules. So usually, ang chemical receptors, sa ganit na mention ako, sa special senses na siya na-fall. Sa gina-detect. Electromagnetic, no? That includes also sa mga light. So light sa mata, special senses. So here we have here the mechanoreceptors, thermoreceptors, noci, that is for pain, photo, that is for light, chemo, that is for the chemicals,
So, na din nakabutang yun, mouth, nose, and body fluids. Osmoreceptors. So, osmotic pressure, you have your carotid sinus and aortic bodies, no? Ano na sila. Mga osmoreceptors na sila. So, the sensory receptors have the ability to adapt, no, or accommodate. Yeah? So, naay mga slowly adapting o naay mga fast or rapidly adapting receptors. 'Di ba? Pag sugod-sugod sakit, pero later on mawala. No, buti sabot naka-adapt na ka. So, even your nose can adapt, no? Imong uyab, baho ba. Pero nganong ganahan ng mga kadugayan? Kinaka-adapt naman ka, 'di ba? Mukis naman gani ka sa lips, kay bahalag baho ba. Pero kung other tao nang kuan mo, baho man nagbaba mo, uyab. Pero dili we, 'di ba? Kay naka-adapt naman ka. So, you have the ability to adapt. Some have slow adapting, some have rapidly adapting on areas. Depende kung nasa dapit niya siya makita. Even sa somatic, no? Anak sila maka-adapt. So, mechanoreceptors, example ana is your kaning itong hair cells. No? That is an example of mechanoreceptors na naka-attach na siya sa punuan ana niya, naka-attach na siya sa na siya mga connections sa nerve, no? Pasenyan corpuscles or Roffeni, no? Corpuscles, which is mechanoreceptors. So, kani ang swaying ana niya, ma-detect da yun na. Di ba, kuwantay mo? Maghangin, kanang maka-feel mo nga na air. Kaya usually sa swaying sa imuhang hair cells, no? And also, kung i-move ang imong skin, no? That's mechanoreceptors. So, ano daghan na siya, no? Klase. So, how you have here the Merkel's, Meissner, naman ang ilang mga ina-detect mga sensations. Mechanoreceptors, light touch. So, usually, kung naana siya sa superficial, of course, makadetect na siya sa light touch. Kung naana siya diri sa ilalalom, then deep pressure, mas punog, kusog. No? So, here, Mr. Corpuscle, so sensitive siya sa touch in the fingers, lips, and nipples. Nasa lips o nasa nipple. No? So, mechanoreceptions, muna siya. So, example sa mechanoreceptors, receptions is kanang hair, i-move ang imuhang skin, that is a mechanical sensation o mechanical stimuli. Nociception, you have your pain. So, usually, sa nociceptors, na mga free nerve endings na to, which is activated during tissue damage. Minana siya. So, anak magyud kung maka-feel kag pain kung na kay tissue damage. So, kanang buta sabot kung gikusi ka, ang imong skin cells is being pressed. Sabot ma-damage ko na siya. Ano ma-feel nimo nga pain. So, kung nga naman tungod na siya i-secrete nga mga chemicals mo nang ang cells or ang tissues mag-secrete na siya sa substances nga mao to siya mo stimulate itong free nerve endings nga mo to siya maka-trigger sa pain sensation. So, example of chemicals that could trigger pain sensation. Substance P. Histamine. Maka-trigger na siya. Leukotrienes. So, maka-trigger na sila mga pain sensation. So, there are two types of pain in terms of their velocity. You have the fast and slow. Okay. So, usually, ang fast sa acute na siya. Ang slow, dito na siya sa chronic. Sa chronic stage. So, usually, it travels to the C fibers. Pero ang fast, it travels in A. That is very common in acute injury. Okay. Tigab lang. And there are several types of pain based on the location. So, you have your superficial somatic.
and deep somatic. So, sa superficial, skin deep lang na siya, no? Pero when you say deep, dito na siya gikan sa bukog, tendons, and muscles, or sa joints. So, mga rheumatoid arthritis, that is deep somatic pain. Visceral pain, gikan sa internal organs. So, and also referred pain. So, referred pain, um, uh, you feel pains in that certain area, pero actually, ang iyang kuan is, or damage niya, or ang injured niya area is away from that. Now, let's take for example, kung nakay problem sa heart, no? Nakay problema sa heart, usually, gina-refer niya ang pain diri sa ilalim sa imong suwang, o diri sa likod sa imong kamot, no? So, ito na siya. So, refer pain, ang pain sensation dira, pero ang iyahang damage na. So, example, sa kidney, nakay problema sa kidney. So, aside nga sakit ang imong back, low back, pati diri surrounding sa imong abdomen, imong navel area, or sa kanang umbilicus area, pusod na dira dapit ang painful. O kung ang bayi na UTI, no, ang UTI, ang pain niya dili niya bation dito sa pipi. Asa man niya bation? Diri sa lumbar area, sa back. I-referred pain siya dito. Ang problema naman siya dito sa vagina. Nganon dito man sa back. So we call that as referred pain. So inani siya, no? Common patterns of referred visceral pain. Gipakita siya diri. So here, makita na to ang stomach, gallbladder, dira sa tunga, no? Solar plexus. O nga, ubag tayo may sigtug-up niya pagkuhan dito na bato dito sa iyahang gallbladder. So, kani siya, these are the mga referred pain kung hanapit. So, you have your liver, gallbladder, kidney, mo ni siya, may pupusod. No? So, inana, these are the area for referred pain. Then, you have your muscle spindles. So, ang muscle spindles, together with the GTO or Golgi tendon organ, so these are for proprioceptions. No? Detect na sila sa changes sa length sa muscles, short or long siya. So, ga-determine na siya sa possession niya kung naasa siya dapit, no? Inana. So, duwa na siya. So, ang imuhang muscle spindle na siya sa bili sa muscles. Okay? Makitaan sa tunga. Then, your other one is the Golgi tendon is na siya sa tendon diri. Ginatawag siya nga GTO. So, kana siya, it's about ga-determine siya sa strength po sa tendon, o sa strength, sa length sa tendon rather. Kung na-stretch o wala. So, ang integration anak niya sa imuhang sensory pathway is asa man dito sa cortex. Okay, so panibalik na malay na siya. So, inano siya iyang pathway class. So, here, you have here the first order neuron. Sulod siya sa preganglionic. Pagsulod niya dira. And from that level sa cord, masaka na siya dito, paingon siya sa base sa imuhang brainstem. Diba kay dito man brainstem, no? Muna ginatawag ng second order neuron. And from the brainstem going to the cortex, no? That is now your third order neuron. Okay? So, brainstem to the cortex. No, not brainstem. Thalamus rather, no? Dito sa diencephalon. No? Nag-terminate ang second order neuron. Okay? That is for the sensory. So, inani siya class, no? Pag sulod niya, dili na siya mo diretso saka, but rather it will cross to the other side sa cord. So, but pasabot, ang crossing sa imuhang sensation na ma-feel, dili siya dito, di ba? Nag-cross man na, no? Kuha na to. So, wala siya nag-cross dito sa taas. Nag-cross pa lang siya. Pag sulod niya sa cord, mo-cross na siya dayon. Unlike sa motor, nga gikan dito sa kwan, mo-cross siya diretso. Tabok siya diretso sa pikas. So, anak siya.
So dire na siya no, sa homunculus balik naman na ni siya. No? So this is the motor. Mara man na siya no, na-mention naman ako ni last time. So sa motor pathway, so direta sa motor pathway, okay, sensory. So sa somatic motor pathway class, diri. So diri siya ang initiation sa movement sa primary motor. So before it goes down, it goes out, mo agi na siya dito sa imong association unsaon niya pag-perform sa movement. And from that association area, manaog na siya paingon dito sa cord. Okay? So diri basal nuclei, motor centers, brainstem, then paingon sa skeletal muscles. So diri makita nato. Okay? So sa motor, manaog na siya dito sa brainstem. So this is the first muna siya upper motor neuron. Okay, naog siya. Pag abot niya diri, you have your medulla, pyramid niya. Dito na siya mag-cross, then down. Then paingon na siya sa effector organ. Okay? So depending on what tracks ang giagyanan sa imong response. Okay? If it is lateral corticospinal tract, then dito na siya nag-cross sa imong medulla. But if dito siya nag-agi sa imong anterior corticospinal, then dito na siya mag-cross sa imong spinal cord sa level kung asa dapit ang response mahitabo. Let's take for example, ang iyang response is to flex the elbow. So asa man siya mag-agi, mag-cross. So manaog na siya gikan sa imong cortex. Kung dito siya maagi sa anterior corticospinal tract, then pag abot dito sa imong C5, cervical level 5, mag-cross na siya dayon paingan sa kung sa right side, paingon sa right side. Then, ato na siya sa biceps. Okay, but if it is using your lateral corticospinal tract, from the cortex, manaog sa medulla oblongata, dito na siya mag-cross, then paingon na siya dayon siya. Going now to the level, dito sa cord, no? So, C5, then effector organ. So, kanya na siya. So, kung tanawin mo, lahi ang pag-cross sa motor, o lahi po ang sa sensation. So, muna siya ang pathway sa sensory and motor pathway sa somatic nervous system.